lagi ako doon sa penalty ko, lagi sa huli. Kasi pagka yung pare-parehong bumubulas, ano, sa pare-pareho sa itsura eh. Oh. Doon natin makikita yung pagkakaiba sa bandang huli. Unang-una, kamukha nito, yung haba ng uhay. Kamukha nito, yung standing ng pare natin, mas maganda ang bandera niya, malapad, saka mahaba. Kumpara doon sa hindi natin itiniris ng Lutilban. Tsaka mas maraming butil. So, para sa akin, maganda ang epekto nung nilagyan natin ng Lutilban. So, baga, second time ko na ngayon, kaya lang, ala tayong punong nakaraan, di ba? Yes, sir. Ala tayong ganito. Pero yung result, ako doon ako nagbabasa ko sa huli, ano ba yung resulta, maganda ba? So, doon sa sampling kahapon, lumilitaw na sa obserbasyon ko, mas maganda yung na-applyan natin. Diba? Kasi tinimbang yung butil, mas mabigat, malaki difference. So, ibig sabihin, maganda yung kalidad ng puto.